Dapat na Hello guys, ngayon guys ay gumawa tayo ng lumpia Shanghai. So meron tayong giniling na karne dito na pork, and then meron na siyang carrots at saka yung mga lamas na onion, garlic, saka meron na magic sarap, paminta, durog. So okay na siya. And then ito naman yung kanyang wrapper para sa ating lumpia Shanghai. At ito naman yung natapos ko. So, gawa tayo. Nood lang kayo, guys. So, very easy lang siya dahil binili na yung, malinis na tong kamay ko. Nahugas na ako. Very easy lang yung paggawa. Ganyan lang. Lukot-lukotin mo lang yan. Lukotin mo lang yan. Mahugas pala ako ulit kasi naghawak ako ng cellphone kanina. So, ayan. Gawa na naman tayo. Tapos na ako maghugas ng kamay. Dapat malinis yung kamay mo pag maglagay dito. Para walang germs. Lukot-lukotin lang yan siya. Ganyan lang. Very simple lang dahil kakainin lang naman namin to. Tapos, deep fry mo siya. Dapat marami yung oil niya dahil para maluto yung nasa ilalim. Giniling nga to siya pero kailangan pa rin nating lutuing mabuti yung nasa ilalim. O kaya deep fry yung oil, maraming oil. So, nood lang kayo dyan at kami ay magagawa. Hindi na kami magpapakita sa inyo dahil lumpia lang naman yung ating focus. Iba't ibang size to, walang sukat kasi kakainin lang naman namin. Uy, namanihilak na bata. Baka mapalo tayo ni lolo niyan. Huwag mong paiyakin yung anak niyo dyan, ha? Baka mapalo ako. Pwede din itong pang negosyo, pang tinda. Pero lagyan nyo ng sukat para same yung kanyang sukat kung gusto nyo inegosyo to. Ways to fly is on the wings of love, on the wings of love.
flying high at home. And you so long. Yes, you belong to me. Sabayan natin ang kanta para masaya ang ating Lumpia Shanghai. Dahil yung aking partner dito ay sobrang seryoso. Seryoso, hindi ngingiti. Hindi ngumingiti. Tapos, itong sobrang wrapper ay tatago lang natin sa ref. Ilagay natin sa ref para sa susunod na naman. At pripirituhin natin to pagkatapos. Dahil pang ulam namin, it's lunchtime today. Last na siya. Tilukin natin. Ito, Milo. Oh, tagay sa rin. Ilog ng rin. Kabana, di mo. Sige na kayo, magpalit raman ta. Ayan, tapos na. Ilog lagi. Ayan na yung ating finished product. At ngayon ay magprito na si Honey.